So what's up guys, this is Stephen Panaligan again, and today we are making a new tutorial here in Sony Vegas. So huwag kakalimutan mag-subscribe and click lang yung bell button para you get notified always. So ayun guys, ang tuturo natin ngayon dito sa Sony Vegas is kung paano mag-render ng video on a good quality or high quality in Facebook, YouTube, or any other online websites. So, let's go. So, ito guys, si Mel. So, panood ko lang sa inyo yung video. Ayan. So, ayun guys. So, ganito guys. Ganito lang siya. Then, pagka tapos mo gawin yung buong video mo, punta ka lang sa dalin mo pala yung cursor mo sa dulo nung video or clip mo. Tapos, ayan, nasa dulo na siya, di ba? I-highlights mo ngayon tong buong clip. And then, pagkatapos, punta ka dito sa render as. So, wait lang guys, medyo mabagal. So, ito. Ayan na siya. Then, hanapin mo yung main concept AVC or AAC close and open parentheses .mp4 or AVC. So, ayan. Click mo yung arrow. Ayan. Then, makikita mo tong Internet HD 180, HD 720, tsaka Internet 4K to 160p. So, hindi ko recommended yung 4K dahil hindi siya kaya ni YouTube, ni cellphone, tsaka ni FB. So, ito lang dalawang recommended kung may star. Ito lagi ginagamit ko. So, pang Facebook, pang YouTube, ito lang lagi. Internet HD 180 or yung 720. Ayan. Mas mataas yung ratio or yung aspect ratio ng video or rendering setting. Mas matagal i-export at mas malaki yung file na ilalabas niya. So, ayun lang guys, ito lang. Then, click nyo lang siya. Ayan. Pagka-click, pag-click nyo lang, then, render. Ayan na siya. Lalabas na siya. So, ayun lang guys. That's all for this time. And wait lang po yung mga susunod na vlog. Our tutorials here in Sony Vegas and mga filmmaking tips and tricks on shooting tutorial. So, ayun lang guys. Then, thank you ulit sa mga sumusuporta and sa mga susuporta pa lang. Sorry nga pala guys dahil ang tagal ko makapag-upload before after yung version 14 kasi nagpahinga lang ako ng onte tsaka nanaranggola ako, ayun lang. Then guys, sa mga nagtatanong kung anong lugar tong makikita nyong nasa video, ARJAYS Bar Cafe. Napakasarap ng ambience dyan sa lugar na yan. Then sobrang catchy yung lugar. So, after this ECQ, punta kayo dyan. See you there. Maraming salamat po. And that's all. Stephen Panaligan. Peace out, yo.